Nagdadaramay mo kasi baka viral, no? Ay, laok na imas na kwan. Basta nga. Tanan eh. Mas dati risit siya ng raya nan. Mekos. Alam. Dito lang ako pa yun. Ano makit niya? Ay, ganun. Hindi tan niya. Ano nalipa ang Ito yung chicharon di ko. Original chicharon di. Lawag. Hinda bang ito yung mga Eddie? Puro pinala kay Eddie ng libatan na. Dala ka lang dito. Ano? May sa kilo. Dala ka lang. Kung siya tipakastan. Sila? Ba't may sa kilo? Ha? 600. Ito laka lang. Chicken. Hindi mo kayan agad. Mabak lang ka. 4,000 ti binayada. Porto tiba. Uy, sabi ko agay. 4,000. At gana na laki igadoy war mo. Kan ana am itsalana. Diyan ka pa kinraya. Abla apo. Hindi mi man am. Tambok sauce DJ. Tatek na mo. Ano man imbag sino kasi na matang. Kami ang Ano ang kilo dito? Ano ang kilo? Ito yung subot. Tambok sauce DJ. Hindi na magilo? Sa apo, no? Mabusog ka dito yung ano. Oh? Ikarahay. Dati ba siya nasubok? Nakasukot din. Masin, apo. Putok batok. Ang po. Dati sila kakarat ni ate nga igal. Nagbasit mit gayam. Agay din sila tanan. Dito sila mo. Ano yung arahay niya? Ipo. Inas, sir. Dati mo lang kakarat na. Pananipan ni ko. Diba, dito sa magdanya, diba, no? Marami ka na. Dito pa. Mana, hindi ka stuck dito yan? Slice ito. Ito bang slice ka para kanin sa'yo, aadeng. Yung mo. Ay. Slice yung amin ang katakda. Dalumin. Ay, basta. Hindi dahil dito. Para malimdet. Ngayon ka kanina. Diyan na di pa yung kabilan nga ron. Kasanod slice na natin machap-chap-chap. Square. Muy rico rin. Bukodan tayo yun. Yaw, ibig to, Jay, wa. Makumit mangan sa Bali. Sure. Kumaramanan ni Risha. Ano ba? Risha ba? Stop. Sa mga nalila sunap ng kamatis. Dati yung
Normalin. Ano dati ibang kunti itak tayo. Okay. Yun o. Nalagip mo manang. Nalagip mo. Hindi mo siya tabanan eh. Permit. Sawa kayo. Lahat ng dadaramay mo kasi baka viral no. May laok na imas na Basta, basta nga makita taruwak. Wah, gunggo na mo muna na. Viral eh. Ning. Ha? Ayan. I-karoon ko na amin tabbate mamin dito. Uwi nila. Ano? Kadapay magdilan eh. Dun sa dito ni. Nakakikot na, dapat ako doon. Na? Pati pinagdata lang ako din na dapat dito. Ano? Ito lang siguro masasagi dito. Dito na ito yung bisinin, dito yung ararian. Iso ba amin? Dito yung manang Hilda? Ha? Iso amin? Haan man ito dapat may isang kilo. Tayo, kapili din eh. Ha? Dito na dyan. Nang ito dapat. Shit. Mano ka di amin baitan? Hindi pa kini din. Trap na bilang. Masagsagi din yung masang. Diyan na. Wala ka ito. Mano pa detoy? Sa bagay alis mo lang kapjap kantuan ninyo ano. Naglaingit eh. Kaya ano mo sagsagi din di siya magalog Basta di. Ang dapat din na. Dapat Kababasit ang data na. Dakat pa eh. Uwa. Ano sagsagi din di siya kasi siya. Dito. Kano anak ko di ano. Nawawanin mo yun. Nawawanin. Tampay na lukotan di mesa. Luluwalugan? Buya dito nga video apa kita subscribe kay Man Basit. Like and subscribe. Ano like and subscribe? Kuda mo na kasin. Like and subscribe. Gini-gira naman ti Chicharon. Dito yung original nga bagnet.
Ilocos Bagnet. Lawag City Bagnet. Yung imas dito yung babae nga ko nada. Hempex. Hempex. Dati kat magsuka, pero na. Naimas, no? Babae timang isubo ganyan. Ay. Like and subscribe. Paano may YouTube channel? Okay na. Para rin mo makonsensyada. Nagit na rin kag video, mas karina kaya. Apay, kinanayan nga mga agatang ka ti 6 kilos nga magnet. Ano ka, baknang? Like and subscribe. Nagluluwa nila. Kantada, kaputa awan ni Jay. Video kita kantada. Di nakapela dan. Kamanikan ba hindi atin Hilda, Paskwa. Nadukad bisita. Sila umad na dungarod. Kita ang bukit detan. Nakastaman ti agpadaya ti probinsya. Mad-adong mad-adong. Pagkatawang katbantay yun. Basit ka na. Hindi daw. Yan. Ano ka? DJ Charon da DJ Manila sa kakasko yung magnet daw. Adda kastoy lang tayo Ilocano, di kiti mo sila garan na kiti kastoy. Hindi ka nagdamit lang. Gamit na di kiti dado mga Tagalog kasi pero mo sila chichicharon di Ilocano. Baka Ilocano, Pangasinan. kayo nga hindi pagluto na dito. Hindi masin. Manang Hilda. Hindi mo kita rin. Sumikat tinagan mo tatan ati Hilda. Sino nga tati Hilda? Husband.